What's up guys? Today is the second day sa among stay diri sa Manila, and today I think kay based sa mga itinerary mo adto mi Angat Dam sa Bulacan o sa Freyfield, Bulacan gihapon, Norzagaray. Pero wala mo mi kabalo basin day na changes. Sigdi lang na sila guys, dili na sila mga ignorante na sila sa mga vloggers, so mga ignorante na sila. Dili na sila sanay nga naay mo kalitog storya sa camera. Kato, tanaw na to kung kumusta nga to ang second day. Gikan sa among hotel, nibiyahe mig 2 hours and 30 minutes para makaabot sa Arit View Deck. Unfortunately, gisalubong ng ulan. Nagulat mig 30 minutes, hoping mawala lang ang ulan. Luckily, wala na may ulan. Tawag picture nila. Tawag mo yung Purito na sky. Oh guys, lapit. Ay, ito mo yung parang Munang Angat Dam guys. Okay, Angat Dam. Angat Dam. 90% sa tubig nga ginagamit sa Metro Manila kay gikan diri sa Angat Dam. Ginagamit pud ni nga dam sa pag-provide og kuryente using hydropower generation. Sorry guys. Ayong na. Ay, ano? Kailangan magkano? Ibili lang ang cellphone. Smile lang, ready? 1, 2, 3. University of Mindanao Civil Engineering Program goes to Angat Dam! Angat Dam. Ano din Angat Dam guys. Pero actually, mora na yung pwede videohan. So na-pick a side diri bawal picturean and bawal videohan kay for safety purposes daw. Mga din sila mo mga pinakakusgang professors. Ay. Nibiyahe mig kapin isa ka oras gikan diri sa Angat Dam para maniud to diri sa Pugpog Bikers Bar and Grill. Ngaon sa amin paniud to. Nya, para sa atong last destination for day 2, ibiyahe tag pila ka kilometro padulong diri sa Freyfield Corporation. Yun yung Freyfield dito sa Metro Manila. Welcome po namin kayo dito sa Freyfield Corporation sa Norzagaray, Bulacan. Bilhin lang po natin hard hat and tsaka vest. Okay na po yan. Aning makita ninyo, morning ginatawag nga mga pre-stressed concrete. Compared sa ordinary reinforced concrete, mas kusgan ni siya, mas makadala og bugat nga load, nya dili pud siya dali mag-crack. Maong ideal siya for structures like tulay. In this case, tunnel. Maong makakita mong mga naka-curved nga concretes. Ano siya? Ano mura siya? Ang kita dito sa actual tendons. Kani kay post tensioning. Doon na ako kani sa pinaka-crown. Mo na sa pinaka-last. Oh, Kani okay. sa kilid. Oh, kay dili man na pwede magpuandaan. Kasi mag-lock. Pads kani siyang tunga, nya butangan ana. Hold Sir Bensoy. Sir. Bisaya mong dagko.
Go!